may nag-share sa group. Ang sabi, mayroong isang ano, DDS bubulager. Ang sabi niya, praying for the justice who ruled in this case. <laughs> Alam kaya na na si Leonin yun. <laughs> But since maliit lang ang 58 hectares sa mga Marcoses, focus na lang tayo na according to the Supreme Court, ang mga ari-arian at pera ng mga Marcos ay considered ill-gotten wealth. Ito yung problema ng mga DDS bubulagers. Kukuha sila ng isang microscopic na, na fact. Tapos i-blow up nila to include the whole thing. Oo. That's a logical fallacy. <laughs> Oo. That's a logical fallacy. Hindi porke totoo yung isang detalye, ibig sabihin it applies to the to the whole. It doesn't mean like, hindi ganun yun. Hindi mangyayari yun. Oo. Ganun kasi yung ginawa niya dito eh. Oo, ang mga ari at dahil doon nag-decide, ang Supreme Court sa isang kaso, ibig sabihin lahat ng ari-arian ng Marcos ay ilgate. Oo, ganun. Hindi hmm. di ko sabihin kung sino, pasigatin ko pa. Eh. At saka mga ako, Chero, again, uh, sa channel ko, hindi ako nakikipag, ano, hindi ako, I don't challenge people, I challenge ideas. Ah, uh, yun ang pinakamagandang ano. Yun ang pinakamagandang sabihin. I don't challenge people, I challenge ideas. Kapag may mga ganyan, hindi ko nakasabihin yung ano, tao. Yung idea niya ang cha challenge ko. Masabi niya kasi, dahil nag-decide -nag ang Supreme Court na ilgaten wealth ang isang bagay, ang isang kaso, eh lahat na, lahat na ilgaten wealth sa mga mga process. Yun yung sinabi niya. O di, let's challenge that idea. Kasi, doon sa post niya, isinama niya to itong article na to. SE declares Marcos's, Marcos family's paway property ilgaten. Orders return to state. Akala ko ba? Pag totoo sa isa, totoo na sa lahat. So, ibig sabihin, pag totoo daw sa paway property na ilgaten wealth yun, totoo na yun sa kabuuan lahat na? Hindi pwede. Bakit? Kasi mayroon decision ng sandigan bayan. Kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, ay pwede pwede na po kayo magpadala na yung mga sa Pilipinas. Gamit po ang Sendwave, ang gagawin nyo lang ay download ang Sendwave app. Gawa kayo account, gawa kayo account details at uh, pwede, at uh, yun nga, gawa kayo account. At pwede pwede na kayo magpadala sa Pilipinas, sa, uh, sa, sa Pilipinas sa pamamagitan ng Uh, Gcash, mga pawn shops, at iba't ibang mga banko rin sa Pilipinas. At uh, kung uh, gagamit niya po ang SendWave for the first time, uh, lagay niyo lang yung aking promo code dyan na Coach Jarrett para makakuha kayo ng karagdagan $20 free credit. Ayan, kaya gamitin na si SendWave for all of your remittance needs. Alright. Na meron din 200 billion ilgaten wealth din to guys. 200 billion pesos for future suit. Dinismiss. Hindi raw ilgaten wealth. Ang tawag doon, it's a logical fallacy. If you're not mistaken, it's called hasty generalization. Yun yung logical fallacy dyan. Ngayon, mga kutsero, balikan. Tsaka may mga iba't ibang decision din ng Supreme Court na sinasabi, na sinasabi na may mga ari-arian ang Marcoses na hindi ilgatin So, balikan ngayon natin to. Itong sa Supreme Court. Ang sabi daw kasi ng Supreme Court na the Marcos family's 57.68 hectare property in Barangay Suba, Paway, Ilocos Norte constitutes ill-gotten wealth. Ito yung sinabi ng desisyon. Oh. Pagpalain daw ng Diyos si Leonen, oh, si Justice Marbig Leonen, sabi nung nag-post. <laughs> Aala ko ba kagalit nyo si Marbig Leonen? But anyway, um, I I'm going to be unlike before, nung hindi pa ako law student or nung hindi pa ako bumabalik sa pagiging law student, nung, nung hindi pa ako bumabalik sa law school, uh, um, medyo harsh tayo magsalita pag ang topic ay si Justice Leonin. Nalong tungkol dun sa eleksyon, yung PET, yung Presidential Electoral Tribunal. So, ngayon mga kutsero, dahil um, I'm a law student now and medyo or pinagpatuloy natin yung ating pagbuga siya, I have to speak with, uh, with care and uh, respect sa ating Korte Suprema. Kasi sila yung sila yung paper sa <laughs> sa role of the role of attorneys <laughs> eh. So, baka makontempo ako bigla. <laughs> Hindi ako makapagbar. pagbar <laughs> But anyway. So, I have to, ano, I have to, I have to be a bit more controlled and managed, oo, pagdating sa usapan na to. Parang, ano, parang chilling effect ang dating. <laughs> parang chilling effect. Bait-bait muna, o, oh, hanggang matapos ang, ano, pagbabar. Anyway. So, we will, ano, we will, pag usapan pa rin natin, we will still criticize the the decision, pero with a bit more, ano, respect. Uh -oh. Hindi katulad ng mga DDS bubu na wala lang, maikwento lang. Eh kukuha lang na headline headline. Dinownload ko siya. Ito ho 'yung decision. It took me a while. Medyo matagal ko ho siyang binasa. Mga dalawang oras ko ho siyang binasa. Kasi binabalik-balikan ko eh. Sinisigurado ko talaga bakit ganoon? Bakit ganito 'yung sinabi sa decision? Babalik ko sa next sa previous page. Tapos saka ako mag-move on pag naintindihan ko na. Tapos babalik ulit ako. So medyo natagalan talaga ako dito. Medyo dalawang oras ko itong binasa. Um, makikita niya pa yan. Ganto ako mag-digest guys. Makikita niyo na paano ako mag-digest ng kaso. Ayan. Ganto ako mag-aral ng kaso guys. Kapag ano. Pag sinasabi ko po sa inyo na ang dami kong binabasa ang kaso. It's because ganto po yun. Anyway. So ito ho yung actual na kaso. Ito ho yung decision. GR number 212330. At eh uh, ito po yung mga justices, ayan. So this is the uh, estate of Ferdinand E. Marcos versus Republic of the Philippines and dalawang kaso kasi ito eh. Estate of Ferdinand E. Marcos versus PCGG. Alam niyo na. Alam niyo na. May PCGG, guys. Dalawang GR number to, pero ano, hindi siya kinonsolidate. Dala isang ano lang siya, isang decision lang bale. But anyway, konting background doon sa aso Ito po kasi yung nangyari. Uh, June 21, 1969, nagkaroon ng Republic Act number no. 5631. Ito ay ang batas na nag-declare sa Pawai Lake, Pawai Lake at yung extremities niya, ibig sabihin yung lugar sa paligid ng Pawai Lake as a national park. Yan. Tapos, a few years later, or 11, 11 years later, uh, si, si Apolakay ay nag-issue ng presidential proclamation. Take note, this is 1977. Ibig sabihin, Marshallo na to. Issued proclamation number 1653 declaring the province of Ilocos Norte a tourist zone under the PTA or Philippine Tourism Authority. So, i sabihin, 1969, dineclare na yung Pawai Lake and yung extremities niya na, if I'm not mistaken, one kilometer from the, from the beach. One kilometer from the beach will be um, a national park. At yung dineclare na 1977 na uh, tourist zone na, for, open na for tourism ang Ilocos Norte. Tapos, August 15, 1977, meron letter of instruction. Number 584, authorizing the PTA or Philippine Tourism Authority to purchase lands within or surrounding Pawai Lake and to convert, convert it to a tourist site. So, ibig sabihin, mga kutsero, um, no 1977, August 15, 1977, bumili or binili Uh, ng Philippine Tourism Authority. Yung mga lupa sa paligid ng Paway Lake. PTA po ang bumili ha, PTA. At uh, ang gusto ay gawin siyang mga tourist site. Subsequently on October 3, 1977, Letters of Instructions number 610 was issued for the construction of the Pawai Lake Sports Complex. Yan. And then ito, medyo mahaba tong background na to ha. Ito importante to, hindi ko lang na-highlight. So noong December 28, 1977, si Apo Lakay issued another letter of intent for the lease of the property upon which Pawai Lake Sports Complex was to be erected. Afterwards, a letter of instruction number 649 was issued directing the use of public funds to develop the tourism agenda in Pawai Lake. So, dinidevelop ngayon ito ni Apolakay yung Pawai Lake. Oo. Basically, yun lang yung sasabihin dyan. Ang importanteng parte dito, mga kutsero, ang daanan din natin noong June 11. June 11, 1978, merong presidential decree, iniutos ni Presidente, uh, ni Apo Lacay, na um, excluding all lands other, under, under a bona fide claim of ownership since time immemorial from the operation of Republic Act number no. 5631 and declaring them open to disposition or, acquisition or acquisition under existing laws. Ano pong ibig sabihin yan? Ito po kasing claim of ownership since time, in, since time immemorial. Ibig sabihin, kung merong mga tao na magpapakita ng titulo sa paligid ng Pawai Lake, kinakansela ah, nito. Kinakansela nitong PD number 1554. Tapos, uh, dinideclare ng presidente na pwede na silang i-dispose or kunin ng gobyerno under existing law. So, ibig sabihin, uh, i-expropriate, bibilhin. I-expropriate kasi syempre may under existing laws eh. Si, so, under existing laws, bibilhin siya, expropriation yun. Kasi gagawin siyang public, gagamitin siya for public use. Remember? Huwag niyo pong kalimutan na noong January 21, 1969, ginawa pong National Park ang Pawai Lake. So, yung mga paligid niya is no longer um, uh, alienable. Hindi na ito pwedeng ibenta o pag-arian ng mga pribadong individual. So, it's going to be used for public use. Ngayon, eto na ang nangyari. Marcos Sr. as lessor So, siya yung nagpapaupa. And Vergara, representing the PTA, entered into a lease contract on December 20, 1978. May term siya na 25 years from January, 20, January 1, 1978 to December 31, 2003 at a nominal rental fee of 1 pesos per year. Nagpaupa si Apolakay ng piso kada taon. So, ibig sabihin, for 25 years, ang babayaran lang ni Philippine Tourism Authority ay piso. 25 pesos total sa to 20, tag, na 2003. The 1978 lease contract also provided that the lessee will shoulder the cost of construction of improvements and infrastructure. So, gagamitin doon yung public funds. Okay? Pera ng bayan ang gagamitin para i-develop yung Pawai Lake. Ngayon, um, the lot numbers covered in 1978 lease contract are, eto, eto mamaya naka-highlight yan, mapansin nyo ba't naka-highlight? Kasi, lalabas yan mamaya. Yan. So, ito yung lahat ng lote. Ito yung sukat. In square meters yan, ha? so 1,856 square meters, etc. Et, cetera, et cetera. Total niya is 576,787. So, mga 5, 57 hectares more or less uh -oh. so nung, nung ini-improve yung uh, paligid ng Pawai Lake ang naitayo dito yung Malacanang of the North Maharlika Hall Pawai Sports Complex at isang 18 hole na golf course okay, yan yung mga naitayo ngayon mga ako ano nangyari nagkaroon ng 1986 uh, EDSA Revolution di ba? so natanggal si Apollo tapos, 1991, syempre, tuloy-tuloy lang yung lease contract. Tuloy-tuloy lang yung lease contract. Kasi, may pirmahan may kontrata. So, tuloy-tuloy lang yun hanggang 2003. Ngayon, mga kutsero, 2001, pinaupa ni Philippine Tourism Authority uh, at ni PCGG at, kay Gra at ni Grand Ilocandia yung mga lote Itong mga lote na to, pinaupa niya sa ibang mga negosyante. Tapos, in 2002, malapit na matapos yung expiry, malapit na mag-expire yung contract. 2002, nagpadala ng sulat si Philippine Tourism Authority kay Senator Amy Marcos dahil kukunin nila yung parte, yung lot 71, uh, lot 761 or 761 doon sa golf course. Kaya hinahilight ko to ayan oh, lot 761 or yung parte nun, which is 7,000 square meters. Less than a hectare. Malaki-laki pa rin. <laughs> less than a hectare. Tapos, dahil dyan, um, dahil dyan, siguro nag-usap-usap silang pamilya, the estate, the estate of Ferdinand Edralin Marcos, whose administrator is, whose administrator is, PBBM. So, ito na nga ang nangyari. So, nagpadala ng sulat si Philippine Tourism Authority kay ay Senator Amy Marcos tungkol dun sa kanyang ano, tungkol dun sa kanyang uh, sa lot 761 sa Paway. Ayan. And then, dahil si PBBM, siguro nag-usap silang pamilya and ang sabi, oh, ano bang gagawin natin dito? Ganyan-ganyan. Si PBBM bilang administrator 2 years later 2002 no 3 years later no 2005 hinabul nila Through its administrator Ferdinand Marcos Jr. Si PBBM demanded the Philippine Tourism Authority to turn over the subject parcels of land to the estate considering the expiration of the 1978 lease contract in 2003 It further demanded a payment of the rental fees on subsequent lease agreements executed So, ang sabi, ang sabi ni PBBM during that time, 2005 to, two years after magnotify si si Tourism Authority. Sabi niya, "Wait. Si ano, PTA, ibigay ibalik niyo sa amin yung property." Oo, nagfile sila ng um uh, ano, final complaint. Unlawful detainer. Yung unlawful detainer, mga Kojero, para lang maano, para lang malaman nating lahat. Uh, yung unlawful detainer ay isang pamamaraan it's a civil action kung saan uh, binabawi mo ang possession ng uh, iyong property. Oo, so halimbawa ganito. Baka nagpaupa kayo ng bahay. Tapos hindi nagbabayad yung umuupa. E eh, papalisin niyo na ayaw umalis. Yun yung unlawful detainer. Dinidetain niya yung property mo without uh, without law kumbaga walang dahilan, walang legal basis yung pag-occupy niya sa iyong property. Yun yung unlawful detainer. So nag-file ng unlawful detainer yung estate ni Apolakay. Uh, tapos, yung unlawful detainer na yan, i nila sa MCTC, Municipal Circuit Trial Court. At uh, na-dismiss yan. Pero nung inapela nila sa RTC, Nay ano na ibaligtad yung ano na ibaligtad yung ah uh, na ibaligtad yung dismissal uh, so ginrant uh, ginrant yung uh, unlawful detainer ng uh, MCTC at ng RTC Ngayon umepal si PCGG Umepal si PCGG Ang sabi ni PCGG teka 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 hindi niyo pwedeng pakialaman yan kasi dapat sandigan bayan ang kaso na to? Wala yan sa MCTC. Wala yan sa RTC. Walang jurisdiction ang MCTC at ang RTC dyan. Bakit? Kasi this is a Marcos property. Eh, merong EO number 2, si Cory Aquino, di ba? Lahat ng mga nakuha or naamas na wealth ni Apolakay is considered ill-gotten wealth. Yun yung kwento niyan. Dito ngayon nag-decide si Supreme Court. Tatlo yung issue nito, tatlo yung issue dito sa kaso na to. <coughs> Sorry. Ang issue ay number one, kanino ba talaga yung jurisdiction nitong kaso na to? Kay, so, kay uh, MCTC at RTC or kay Sandigan Bayan? Number one. Issue number two, valid ba yung 1978 na contract? ni Apolakay at siya ni Philippine Tourism Authority. Pangatlo, entitled ba yung respondents to the improvements on the parcels of land and rental payments? So, ibig sabihin, dapat bang magbayad yung uh, tao dito, uh, respondents, si PTA. Ah, sorry. Sila, ano, sila sila PBBM, yung Pamilya Marcos, estate na Marcos sa improvement doon sa lupa kasi nagtayo nga ng lupa is eh, nagtayo ng mga improvements doon si Philippine Tourism Authority eh. at saka rental payments. 'Yun. Entitled ba sila doon? 'Yun ang mga tanong. Dito ngayon papasok yung issue ng ill-gotten wealth kasi nakakatawa nga 'yun. <laughs> nakakatawa nga 'yung argumento dito. <laughs> Totoo lang. Again with due respect kay Justice Leone ng Supreme Court. Ano lang naman ako, simpleng law student. Uh -oh. Pero parang sa akin, parang it doesn't make sense yung decision. Kasi mga kwachero, of course, giving Supreme Court the, ano, the, the benefit of the doubt. Eh, syempre, matagal na silang justices, matagal na silang abogado kung para sa akin. Ano lang naman ako, estudyante lang naman ako, ano naman ang mai ano ko dyan. Kaso kasi, merong parte ng decision na ito nakasulat. Sabi ng isa sa mga justices, si Justice Marquez, points out that the principal cause of action of the petition before the Sandigan Bayan is not the recovery of ill-gotten wealth. The petition actually seeks the declaration of nullity of the 1978 um, lease contract. So hindi, hindi hindi ano to hindi to usapan ng ilgaten wealth sabi ng isang justice hindi to usapan ng ilgaten wealth sabi nung Justice, si Justice Marquez. Ang usapan dito, kung valid ba yung 1978 na contract? Yun. Paano ngayon napasok yung Elgaten Wealth sa kwentuhan na binibida ng mga DDS, ng mga DBS, no? Ano ngayon yung pinagbabasihan nila? Ito yung pinagbabasihan nila, mga kutsero. Yung however. <laughs> yung however na yan. The powerful however. <laughs> yan yung ano. Yan yung powerful however eh. However, uh, uh a review of the petition filed before the Sandigan v Bayan will reveal otherwise. Ang pinagbasihan ng desisyon ni Justice Leonin ay yung petition ni, ni uh, PCGG. Kaya niya sinabi na ill-gotten wealth ito kasi merong sinabi si PCGG na The 1978 lease contract was designed to unduly benefit President Marcos. Even if the consideration seems nominal at 1 peso per year or 25 pesos for the entire duration of the contract from 1979 to 2003, the PTA however will be deprived of the aggregate fair market value of the improvements and facilities of the subject parcels of land including the resulting appreciation thereof. will which required the enormous expenditures of of pub, of public therefore as these will come under the ownership of former president marcos at the expiration of the lease ngayon ito ang, ang, sinasabi ni PCGG in improve yung paway eh. in improve pinaganda ginawan tourist spot etc etc pero dahil daw nakasulat sa kontrata sa lease contract no 1978 na pag nag-expire na yung kanilang kontrata, lahat ng iyon ay pupunta kay President Marcos. Yun do yung uh, Yun do yung ill noon. Which is weird. Weird. Weird siya kasi it's way, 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 way into the future. <laughs> Di ba from 1978 to 2003? Napakalayo 25 years Eh patay na nga siya noong 1989 eh Di ba? So parang ano Parang Dito o medyo nalito Kasi mga kudjero Kung tutuusin Ito ta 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 Ito nga eh Although the petition, the petition ni PCGG did not overtly claim that it sought recovery of ill-gotten wealth, a review of its allegations revealed that its primary cause of action was to determine the validity of the 1978 lease contract and its second cause of action was to retrieve the properties involved in the 1978 lease contract which was purportedly acquired in breach of public trust and abuse of power. Doon napasok yung ill-gotten wealth na with all due respect to Justice Leonin, ay parang pilit. <laughs> parang pilit. ba? Diba? Kasi, hindi naman siya yung subject. Lalo na, mga kakuchero, lalo na, lalo na. Ito, hinahati ko. Ito kasi, ito yung, ito yung rational kung bakit siya kinonsider na ill-gotten wealth. Ito yung rational. Na, na, na meet dao yung dalawang requirements of defining the, the ill-gotten wealth. Origin must be traced from the state, and they were acquired by Marcos Sr. Yun lang, ganun ka basic. <laughs> ganun ka basic. Uh, dahil daw public land, yung 57 hectares, at yan dao ay potentially, potentially pa, potentially, maacquire ni president, the former president Marcos. 25 years into the future, Ilgaten will tarot yun. Again, with all due respect to Justice Leonin, parang nahirapan, nahirapan ako i reconcile eh. Pero syempre, sila yung justice. So what can we do? ba? Diba? Sila yung justice eh. Sila yung nag -prop. Sila yung pumasa ng bar. Sila yung naging judge. Sila yung naging... ba? Diba? What can we do? Ito, ito yung weird. Ito yung weird para sa akin, guys. Ito yung weird para sa akin. Kasi, I-highlight ko yun eh. Wait lang ah. Ito yung nakakatawa eh. Paano siya mga consider as ill-gotten wealth when there is no showing that he owned the subject parcels of land upon execution of the 1978 lease contract? Ito yun. Na para sa akin, nahirapan akong sana pwede ko makausap si Justice Leonen tungkol dito, no? Para maintindihan ko lang. Para lang ano, for the sake of ano, just so that I can understand. Ano ano ba talaga 'yung bakit? <laughs> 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 hindi, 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 hindi ko kinokontra 'yung decision niya. Iniisip ko lang paano nangyari 'yon na maski si Ferdinand Edralin Marcos <laughs> hindi niya inangkin. Mas siya hindi niya inangkin yung property. Maski siya. Ayan no, there is no showing that he owned the subject parcels of land upon execution of the 1978 lease contract. Or baka dahil lang doon sa future, sa potential, sa potential na pwedeng pag-arian ni President Ferdinand Edralin Marcos yung 57 hectares upon expiration of the contract. Baka yun yung basihan talaga ng ill-gotten wealth. Di ko alam. <laughs> so mga kuchero, since ito ito basic to sa sa contracts. Bago ka makapag mag, makapag enter into contracts, kailangan you have the authority to enter into the contract. So ibig sabihin, kapag ikaw ay maglilis contract, dapat pag-aari mo yung property. Mga kuchero, abogado si Apo Lakay. Hindi naman siya siguro anga-anga para pumirma sa isang lease contract na alam niya na hindi siya yung may-ari So, ang weird. Eh, sa akin sa, sa akin ang ang At saka si si Apple din ang nag-declare na it is uh it is public land. It is presidential decree, di ba? Meron tayo nabasa kanina na ano, na PD So it's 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 weird. It's weird. para sa akin it's napaka-weird nung nangyari na yon na pumirma si Apo Lakay sa isang lease contract pero wala siyang kapangyarihan na i-execute yun. Siguro yun yung ano, siguro yun yung hindi malinaw sa akin. Kasi lawyer si Apo Lakay, alam niya yan eh. Alam niya yan eh. So, baka, ito yung iniisip ko ha, ito yung iniisip ko. Baka si Apo Lacay entered into the contract on behalf of the executive department. Di ba bilang presidente ng Pilipinas? Ah, uh, he entered into that contract. Not as a private individual. Kasi, but, uh, mga kutsero, ano lang to ha? Theory ko lang to, Theory. Hindi to, hindi ko alam kasi hindi ko naman nabasa yung ano eh, yung mga evidence ng proof. I mean, the proof of ownership. Actually, wala nga doon ng proof of ownership eh. Ang pinakita lang nila is yung ano, parang uh, may sinabi dito kanina. Ang argument nila ay concept of an owner. Yun yung sinasabi ng estate ni Apo Lacay, Concept of an owner. Ibig sabihin, hindi ka talaga yung, hindi ko yung owner, pero dahil pero dahil ano, pero dahil ikaw yung nag-occupy for the longest time, o di parang ikaw na rin yung may-ari. Concept lang, pero hindi ka talaga ikaw yung may-ari. So, yun lang yung sinasabi ng partido ni Apo Lakay. Ng estate pala, ng estate. Ganun lang siya. So actually, mga kutsero, ito pa yung nakakatawa rin dito. Merong mga final na patents A review of the evidence presented before the Sandigan Bayan will show that out of 150 parcels of land listed in 1978 lease contract, 58 of the parcels of land has been granted free patents, either to the heirs of Marcos Sr. or other individuals. So ito yung mga pag-aari na yun. Yan. Yan. Ito na yun, mga kuchero. Yung free patents. Ano naman yung free part? Free patents. Ito, mga kuchero, yung free patents. Ito yung mga ibinibigay na parang ah uh, titulo sa mga lupa na usually agricultural lands, mga alienable lands. Uh, binibigyan binibigayan para sila na 'yung magmamay-ari doon sa lupa. Sila na 'yung magde develop sila na magmamay-ari, et, cetera, et cetera. Usually agricultural lands. Usually. binibigyan sa mga parang sa ano, parang sa mga tawag dito. Uh, land reform, parang ganoon dahil matagal ka nang nagsasaka dyan sa lugar na yan, i-apply mo lang yan sa DENR, Land Management Bureau, LMB, bibigyan ka ng titulo. Papatitulahan natin sa yan. Dahil matagal ka nang nandyan. Parang ganun. So doon sa mga properties na 150 na inilista, 57 doon, or 58 rather, ay naka-free patent na sa mga Marcoses. Nakasulat. So, ibig sabihin, yung 58 doon sa 150 na nasa paway, ang may-ari na talaga ngayon na legal ay mga Marcos. At kung titignan nyo, mga kakotsero, yung pagpa-file ng, ng free patent, lahat 2,000. Ayan, halos sabay-sabay, October 20, 2,000. lahat lahat sabay-sabay kaya siguro nag-file si yung estate ni Apo Lakay, sila PBBM ng uh, tadi Unlawful detainer. Para paalisin si PTA kasi sa kanila na nakapangalan yung free patent. Ayun no, 2001, 2007. Sa kanila na eh. So anong ilgatin diyan? Hindi siya ilgatin. Tututusin. Hindi talaga sa ilgaten. Ayan o. At, at, sinabi pa ng Land Management Bureau, legal nilang, legal nilang nakuha yung free patent. So, mga kutsero, ano ang naging ending nitong kaso na to? Laki-laki <laughs> ang haba-haba nung kaso, di ba? Ano naging ending na Ang ending ni ang ending nito, mga kutsero, ay yung mga nakapatent na sa mga Marcoses, hindi napapakailaman. <laughs> hindi napapakailaman. Kasi sa kanila na eh, yung mga hindi pa nakapatent sa mga Marcoses, yun ang ibabalik sa gobyerno. Pero it's weird kasi hindi nga siya inangkin. Hindi siya inangkin ng Marcoses. Hindi siya inangkin ni Apo Kasi nga, mga kutsero, abogado yun eh. Alam naman niya siguro yung pinapasok niya. So, it's weird. Hindi siya, hindi siya ill-gotten wealth. Sa akin, sa aking interpretasyon yon ha? Siyempre, pro-admin ako. So, para sa akin, hindi siya ill-gotten wealth. Number one, dahil hindi siya kinamkam ng Marcos nung buhay pa siya. Number one. May potential siyang ill-gotten wealth kung after na-expiration, napunta napunta kay ano kay Apple kay yun potential yun na ilgaten wealth. potential but you know potential is weak <laughs> but again alam nyo mga kujero uh, with all due respect sa ating korte suprema at kay Justice Leonin kailangan natin i-recognize na baka mas tama yung kanilang desisyon. Baka lang naman. Pero pwede rin namang i yan eh. Pwede na may motion for reconsideration yun. Eh. Pwede nga yan. Alam, saka, ito pa yung sa akin, mga kutsura. Sa akin, luma na to eh. 1978 pa to, guys. 1978 pa to. Hindi na nga hinabol ng mga Marcoses eh. Hindi na nga hinabol, di ba? 1978 pa to, hindi pa hinabol. Anong sinasabi ni Apo lang ay? ay? ni ano, ni PBBM. Pag may nakita kayo, kunin nyo na. Basta hindi sa amin, kunin niyo na. Alam niyo kung ako, ako, alam niyo kung ako yung DDS at anong ipag-aalala ko? Ito. Yan ang ipag-aalala ko. 12.2 billion notice of this allowance kay Sara Duterte. 6.9 billion unliquidated cash advances. 4.15.4 billion delayed implementation ng mga proyekto Etoy pag-aalala ko Kasi yan pwedeng maging corruption yan Baka ipa-impeach pa si Sara diyan Betrayal of public trust Etoy pag-aalala ko Kung ako DDS Hindi ko papansinin Ba't ko papansinin niyo kay Apo Lakay? kay that's 1978 latest is 2003. Pwede ako mag-aalala sa 1978 to 2003. Ilgaten Wealth, hindi pa involved si PBBM dun. So baka ano pa yun. <laughs> baka hindi pa siya tamaan dyan. Ang tatamaan, ito si Sarah. Ayan, yan, yan, yan. Oh. Betrayal of public trust. Kung ako DDS, eto dito ako mag-aano. ayun, ayun pa. Si, si, may tanong, civil case ba yun? Yes, it is a civil case. At saka ano pang ano pang ipag-aalala ng ng PBBM? Eh sinabi lang naman na isurrender yung mga hindi pa nakapatent. Ibig hindi pa legal na pag-aari ng mga Marcoses. Ko oh. Ano yung pag-aalala ni PBBM? Eh ito. Si BP. Pwede matanggal to anytime. Impeachment. <laughs> So good luck. Hindi lang 'yan, may kaso pa yung tatay niya. Oh. Related sa mga negosyo ni Bongo, yung construction projects ng mga kapatid ni Bongo sa Davao. Oh, 'yan, related 'yan. Oh, at saka yung sa tao dito, yung sa Navy. Yung mga Navy na frigates. May kaso rin siya diyan. Craft and corruption 'yan. So kung ako ang DDS, mga Ojero, hindi ko pag-iisipan ng dalawang beses yung ano, yung kay Apo Lakay. Tututok, if anything, mga chero kapag hinighlight ko yan at ako'y DDS, it is a diversionary tactic. Yun lang siya. Yun lang ang halaga niya sa akin. Diversionary tactic. Otherwise, wala. Desisyon na ng Supreme Court yan eh. Matatanggal ba si BBBM? Dahil diyan, hindi. Ah, mag sila dun sa billion-billion na nalustay na pera ni Sarah. Dun sila mag-alala. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo for today's video. Please don't forget to like, to share, and to subscribe sa Coach Dad YouTube channel. Pa i-follow tayo sa ating Facebook page para like kayong update sa mga ganap dito sa aking channel. And I'll see all of you tomorrow sa ating next Coach Jared Live. God bless and see you next time guys. Bye! Pag ganun, huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?